Saan ka, kabayan? Sa Casaliting area? Oo, magpapaano na sa ito. Chicken. Oo, saan ba ito? Ano ba yan sa'yo? Sabi nila is Anong number? Chicken. ito oh. Ito oh. Basta street, no? D6. Ha? Sa D6 ka. D6. Doon pa yun sa pinaka-outlet. Bakal mo magbakal. Pero dito, no? Lahat yan. Hi, ma'am. Satisfaction. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na ako sa Dubai. Punta na ako dyan sa Pinas. Diyan sa atin, sa Pinas, magbakasyon. Dito ako sa airport. Sa airport na ako. Yes, please. Campo Mark, Campo Mark. Yes, please. Yes. Excuse me. Ang daming tao. Hi, Lalabs Ems Deleno. Bye-bye. Pwedeng mag-live kasi ano data. Data ako. Oh. Mugto yung ano mata ko kasi hindi na natutulog. Sa kaka-YouTube ayata. Salamat, Ma'am Satisfaction. Pwede naman mag-live. Naka-live ako. Ako lang mag-isa, ma'am. Satisfaction. Mag-isa lang ako. Papunta na kami ng ano, sasakyan. Ito nga, madami kami, pero ano, kanya-kanyang pupuntahan. Madami, line by line. Try kong live kasi hindi ako Hello. Hello.
4 years. 4 years na di nauwi. Ngayon lang uwi. Kaya hindi naman ako nakauwi noon kasi kasagsagan ng COVID. Ngayon, hinahanapan nila ako ng CPR. Sabi ko wala. Doon na lang daw sa Pinas. Pagbaba ko ng airport. Kailangan daw nila yun. No, not problem. Okay, I have complained about Mga here, no? This I will put like this. Put there, you press. Hello, pare. Come. Immigration counter. There. Where, Russell? There? Sweet. Yes. Doon daw ako pipwisto. Dito daw. Ohoy. Ano ito? Pwede naman, lulusong ako dito sa... Kaya lang makikita sa camera. Oh, saan ba? Bak yung mga yun, umano sila. Paspas. Hello. O bak sila, lumulusong sila diyan sa ako nakikipag-line sa malayong kailangan pang makilinya.
Paspas. Hello. Ay, baka mahulog ko yung ano ko, ID ko. Grabe naman to. Ang layo ng lalakadan. Ganun din. Okay. Wundham? No. Yes, correct. Yeah. O, dito daw ako. Kailangan. Hey. Hey. One leg. One leg. One leg. One leg. Entire. Excuse me. Follow the line. Follow the line. Follow the line. Follow the Yan, line. nagalit sila. Lumulusong sila dun sa ano. Follow the line. Ngayon, saan ako ngayon? Saan tayo, kabayan, dito? Tingnan natin kung saan tayo. Kasi ano dyan, bang lahi eh. Dito din, ano. Doon tayo dito. O, dito tayo daw. Dito daw. Dito daw. Saan ka? Sa Pinas? Puno lang po. Antipulo lang, ha? Ang layo mo, ha? Antipulo lang. Saan sa atin? Pangasinan. Ha? Babalik ka pa rin. Balik ka. Bahay ka? Mm-mm. Ha? Oo. Dito ba talaga? Wait for this. Magalaw yung camera ko.
kukunin nila dito? Ewan ko. Ano lang? Tingin camera. Ay. Pag pupunta tayo dito sa Dubai, dito naman. Saan? Pag ganun tayo. Papunta na tayo ngayon. Ah. Hanapan ako ng CPR. Hanapan ako ng CPR. Sabi ko wala. Ganun lang, picture lang. Ito lang. Oo, yata. Yung ticket. Tapos na yan. Yung ticket, wag na nun. Pati ba yun? Basta na. Ano, ibibigay ito? Tagal. Hi, Jewel. Salamat sa... Uwi na ako. Salamat sa pagdalaw. Sa airport ng Dubai. Papuntang pasakay na pasakay. Magalaw yung camera. Kaya naglalakad eh. Ala, magpapaano pala ng bag dito.
Lahat ng bag ata kailangan. Brother, brother, brother. Come, come. Sir, this here? This here? Yes. Last, last. Saan ba? Lahat ng mga gamit lalagay sa Come please, come please, come please. Come please. Come, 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 come. Come here, come here. Don't stop. Okay, Mama, go, go. buko paspas na. Here. Yes, mobile. Ay, baka yung mobile ko pala, ilagay mo dito. Nakulog-kulog na yung kasi hindi pwedeng Excuse me, where Philippine Airlines, Manila. Upstairs, go upstairs, ma'am. Here. Upstairs, upstairs. Oo, nagtatanong ako kasi ang daming iba't ibang lahi. Can you get what? I think it's just a day or something. Yeah. This one. Excuse me, sir. This here? Huh? This here? Basic was Here? It's D6.
Magalaw yung ano ko. Nagalaw yung camera ko kasi live po tayo. Day 6. Day 1. Day 1. Ala, magtitrain pa yata kami. Where? Sir, where is this one? Yes, madam. Metro, madam. Nagalaw. تمسك جيدا. القطار يستحق المغادرة إلى بوابات المغادرة دي. نريد تذكير المسافرين أنه سيتم نشر علامات بوابة الصعود إلى الطائرة قبل تمسك جيدا. Please hold on.